Leo, hi! Welcome to MystiQueen PH at ito ay isang astrology reading for you. Bago tayo magsimula, ipopromote ko lang ang MystiQueen Power Bracelet. So para sa mga naghahanap ng Evil Eye Bracelets, available na po ang dalawang klase ng Evil Eye Bracelet sa ating shop. So meron tayong Selenite Evil Eye at Obsidian Evil Eye Bracelet. So para sa lang merong protection and cleansing properties. Ang kaibahan nga lang is ang selenite is nagre-recharge rin siya ng mga crystals and semi-precious stones na kasama niya. So pwedeng isuot nyo to alongside with other bracelets and i-recharge din niya yun. Ayan. And marami rin tayong iba pang mga bracelets dito for protection and also for healing, attraction ng money, love, and prosperity. Ayan. So, lahat po yan nasa aking online shop sa Lazada and Shopee and meron na rin sa TikTok. So, pakicheck nyo na lang po. Lahat ng link ay nasa description. Happy shopping! Meron tayong New Moon in Leo ngayong August 16, 2023 at 5:38 p.m. Philippine Standard Time. So for manifestation and new moon rituals, pwede nyo pa namang gawin yan hanggang kinabukasan ng madaling araw, 3 a.m. So itong New Moon in Leo is about the birth of creativity, expressing and healing your inner child, and boosting your self-confidence and courage. So ang opportunities ninyo dito is kung paano nyo madedevelop yung inyong inner strength, yung lakas ng loob, no? And this is also about expanding your creativity na i-explore mo pa kung ano yung mga pwede mong gawin na related sa creative talents and skills mo. And ang goal natin dito is umiwas sa mga drama kasi maaaring magkaroon ng mga dramatic situation sa buhay ninyo during this time. And another goal is to overcome your ego kasi minsan di ba mataas yung pride natin, hindi tayo nagpapakumbaba kasi gusto natin na tayo ay nasa una, tayong nauuna, tayong pinaprioritize or tayo lang yung binibigyan ng attention. So, there are times na we also need to give way to others, no? Para at least we will be able to support each other. Okay? At para makaiwas na rin sa drama. So, for you, Leo, of course, this is going to be in your first house, which is about your identity, your appearance, yung physical self mo. And since this is also conjunct sa Venus, which is in retrograde, by the way. So, medyo ano to, maging maingat kayo sa mga pagbabago or mga drastic change na gagawin nyo sa inyong sarili, sa inyong physical body. So, halimbawa, may magpapa-enhance ng inyong looks through surgery. So, pag-isipan nyo munang maigi kasi baka after ng retrograde, magpagsisihan nyo lang, no? So, but anything naman na minor changes like magpapakulay kayo ng hair or magpapadagdag kayo ng ano, magpapalagay kayo ng kilay or kung ano pa man na non-surgical, then yeah, I think that's okay for you kung ito ay magbibigay sa'yo ng lakas ng loob, magbuboost ng self-confidence mo. Why not? As long as you are decided, no? And this is also the time for you to focus on yourself, to focus on your plans in life related to how to take care of yourself and also yung sa pera mo kasi Venus also rules money and also health, no? So maaring you are going to focus on your physical health as well. And then, meron tong challenging aspect sa Jupiter tsaka sa Uranus, no? Which is in Taurus. So, as a challenge na with Jupiter, hindi naman siya ganun ka-challenging. But, I think maaring merong demand ngayon sa career mo or sa trabaho mo na maaring magkaroon ka ng frustration on what to do. Halimbawa, maraming trabaho na binibigay sa'yo. And, of course, Moon yan eh. So, Moon is about your emotions. Baka maaring ano, magpatalo ka sa emotion mo. So, medyo ano lang, lay low, keep it cool, kumbaga. Kasi, minsan, ano eh, ayaw natin nagpapatalo. So, maaring may mga bagay na kailangan mo na lang palagpasin para umiwas sa drama at gulo. Okay? And then, Uranus is also, has a challenging aspect sa Moon. So, Uranus is about, parang unexpected, no? So, be very careful lang din sa mga decisions ninyo related to money kasi Taurus is also ruling your money. Lalo na sa mga susubukan yung negosyo. Okay? So, just make sure that yung mga decision-making ninyo, pinag-isipan nyo at hindi siya yung basta-basta na lang na maglalabas ka ng pera for a certain business na hindi ka naman talaga ganun kasigurado. But of course, kung sigurado ka, sure, why not? Okay? And then, meron din tong positive aspect sa Chiron at sa North Node, which is in Aries in your 9th house. So, ito yung maganda kasi maaring may mga opportunities kayo to enhance your knowledge, your skills, and also maaring magkaroon din kayo ng travel opportunities or training sa ibang lugar, no? So, you might be traveling more during this time or meron kayong mga pag-aaralan para mas mapaganda nyo yung inyong estado sa buhay. And this is related rin sa inyong destiny. So, if things are doing well for you, walang mga balakid, no? So, it means na you are being directed to your soul's purpose, to your destiny. So, keep going lang. And then, meron lang tong frustration. Yung iba sa inyo, you might feel frustrated sa trabaho ninyo, sa mga office mates ninyo, especially with your boss. Maaring iba sa inyo i-reassign, no? Magkaroon ng reassignment na, oh, dito ka ma-assign sa trabaho na to or dito ka ma-assign sa place na to na maaring hindi mo magustuhan. But, of course, lahat naman yan may dahilan kung bakit nangyayari. Who knows, no? Baka doon ka mas madedevelop, mas madediscover mo yung sarili mo, yung talents mo, yung iba mo pang mga bagay na pwede mong gawin na makakapagpaunlad sa buhay mo, sa sarili mo. And meron din tong challenging aspect. This is also frustration for you. Neptune in Pisces in the 8th house. So, 8th house is about other people's money. So, maaaring magkaroon ka rin ng frustration doon sa lalo na kung ikaw yung mahilig magpautang or ikaw naman yung umuutang. So, depende yan sa sitwasyon ninyo. But, some of you maaring magkaroon ng challenging situation related to your loans, yung mga, yun nga, utang sa ibang tao or sa mga banks. Maari rin kasing yung parang yung mga plano mo maaring hindi maging in alignment doon sa changes na mangyayari, lalo na kung may mga biglaang pagbabago sa trabaho, sa career mo. But always remember, lahat yan nangyayari for a reason, for you to explore and, expand more knowledge. And Neptune in Pisces here is telling you to be more creative and imaginative. Kasi Neptune is about your imagination, your subconscious. So, I think this is more of going inward, no? Yung parang mas lalo mong aalamin, tutuklasin yung iba mo pang talento, yung iba mo pang pwedeng gawin, no? Sa buhay para mas ma-enjoy mo yung life. Okay? So, let's see what else. Oh, you have the, Eight of Wands and the Eight of Swords. Diba? Parang pinupush ka ngayon to get out of your comfort zone, Leo. Oo. Tignan mo, may mga messages sa'yo, merong pinapadala sa yung signs to finally take action. Yung iba natatakot lang na umalis sa comfort zone nila. Maybe because of, yung mga sasabihin ng ibang tao sa inyo, yung opinion ng ibang tao sa inyo. But always remember na as long as kayo'y nagtitiwala sa sarili nyo, bonus na lang kung magtiwala yung iba sa inyo. Basta yung sarili nyo, naniniwala kayo sa sarili nyong kakayanan. Kasi you can go to places kapag naniwala kayo sa inyong kakayanan. See, you have the star card here. So, it's telling me na you are about to achieve your dreams, your goals. Kumbaga, in alignment ka na doon sa goals and dreams mo as long as you are willing to step out of your comfort zone and explore more opportunities. See, speaking of exploration, this is the energy of the King of Wands. Someone who wants to use their talents and skills para mas lalo pa niyang mapaunlad yung kanyang sarili. This is also learning new things through travel and also coordination with other people, collaboration with other people. Okay? And of course, the moon message here is shine. It's your time to shine, Leo. And confidence is going to bring you success. Okay? So, that is your reading. Kung nagustuhan nyo ito, nakaresonate kayo, mag-comment kayo dyan. Like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Leo. See you again.